Kilalang bayan ng Pugo, La Union dahil sa matibay at dekalidad na displays na mula sa inukit na kahoy. Ang mga ito likha mismo ng mga lokal sa bayan na itinuturing na rin kabuhayan ang wood carving. Ang kanilang husay na tunghayan sa wood carving competition na bahagi ng 8 Tinumbo Festival gamit ang mga paet o ang patalim na panghulma sa mga kahoy. Makikita ang creativity ng mga kalahok gaya ng 63 years old na si Gabriel Albano na 55 taon lang nag-wood carving. Ang kanyang pagsali sa kompetisyon ay suporta rin upang ipagpatuloy pa rin ng mga kabataan ang wood carving. Ito at itong festival ito nakatulong para mainggan yung mga visitor dito sa amin para alam nila na may business dito sa woodcraft dito sa Pugo. Kasabay ng pag-arangkada ng 8 Tinumbo Festival ang iba't iba aktibidad gaya ng drum and lyre competition. Patuloy din ang pag-iensayo ng mga kalahok sa iba pang nakalatag na aktibidad sa bayan. Kabilang sa highlights na aktibidad ang furniture making competition at Tinumbo Cook Fest. Ang tinumbo ay isang tradisyonal na paraan ng pagluluto kung saan isinisilid sa kawayan ang mga sangkap o pagkaing iluluto. Inilunsad din ang 1,000 Bamboo Legacy para maisulong ang pagtatanim at pagpipreserba ng kawayan na pangunahing gamit sa pagluluto. Sa preparation natin sa Tinumbo Festival, pag-deploy ng mga tao, may mga augmentation din po tayo galing sa Second Mobile Force and EOD para sa ganun ay masigurado natin ang seguridad at kapayapaan ng mga tao na dadalo sa Tinumbo Festival 2026. Joan Punsoy, Balitang Solid North.